Parang kakaiba tong dahon na to, oh. Nakapulupot. Nakaregalo yan. Oo. Regalo nga siguro to. Magkatae laman yan. Iwan nga, bakit baka tayo nga to. Tingnan natin, oh. Nakaipit pa ng bato, oh. Sadyang iniwan yan para sa'yo. Yan, oh. Oh, ganda ng ano, oh. Laman ito. Sariwang dahon pa talaga ang ginamit ah. Ay, dublin dahon. Duble. Oo, may buntot. Ha? Ay, Ayos na pala. ayan. Hala. Regalo nga talaga siguro sa'yo ng karagatan yan. Ay, tumalon. Ay, Hala. buhay.